Papa na ikaw, papa. Go. Eat na ikaw, eat. Dali, eat. Eat. Kasi ang mga Pinoy na Pinoy ang timpla. Pinoy na Pinoy ang kulitan. Pinoy na Pinoy ang picturan. Pinoy na Pinoy ang lambingan. Kaya pagdating sa juice ng ating timpla, Pinoy na Pinoy. Ito pa, may immunoactive pa na Diba?